guys, welcome to Mind Over Mobile. So today we will going to introduce to you the 10 uncommonly used Filipino words. So first the word alingaw-ngaw. Ito ay tunog na muling naririnig matapos sumalbog o magbalik mula sa isang matigas o maluwang na bagay o lugar. O in English, ito ay echo. Halimbawa, narinig namin ang alingaw-ngaw ng aming tawanan sa loob ng kuweba. Number 2 is the word duyog. Ito ay pangyayaring natatakpan ng buwan ang araw, kaya't pansamantalang nagdidilim or in English, ito ay solar eclipse. Halimbawa, lahat kami ay lumabas upang masilayan ang duyog ngayong umaga. Ang ikatlong salita naman ay salampuit na ibig sabihin ay kasangkapan na inuupuan o silid. Halimbawa, umupo siya sa salampuit habang naghihintay ng kanyang order. Ang ikaapat na salita naman ay marahuyo o ibig sabihin ay maaakit, mabighani o mahumaling dahil sa kagandahan o ganda ng isang bagay. Halimbawa, marahuyo akong panoorin ang paglubog ng araw sa dalampasigan. Number 5. Paniluri. Bahagi ng tanawin kung saan tila nagtatagpo ang langit at lupa o dati. Example, nakatitig siya sa panilurin habang iniisip ang kanyang kinabukasan. Number 6. Cypress. Uri ng punong kahoy na laging luntian at matangkad. Example, may mga cypress na nakatanim sa paligid ng parke. Number 7. Alimuong. Amoy ng lupa matapos ng ulan. Earthy smell of the rain. Example, naamoy ko ang alimuong matapos ang lakas na ulan. Number 8. Lantay. Dalisay, busilak o walang halong ibang bagay. Pure or unadulterated. Example, ang lantay na pagmamahal ng isang ina ay walang kapantay. Pangsyam. Sampaga, or in English, jasmine flower. Ito ay uri ng puting bulaklak na mabango at kilala bilang pabansang bulaklak ng Pilipinas. Halimbawa, ang sampaga ang hangin sa hardin ni Lola. Sampog, dungaw, or in English, to look out. Ang pagsilip o pagtanaw mula sa mataas na lugar o sa bintana. Halimbawa, mahilig siyang dumungos tuwing hapon sa bintana.